Hello, hello. Hi guys. Welcome back to the channel. Mix Kasal here and I'm very excited today. Kasi ang topic natin for today is if I were to go back or start from scratch, anong gagawin ko? What will I do, no, para matuto mag-violin? No, as maybe as quickly as or as fast as possible, di ba? Pero kasi as an adult, no? As an adult to. So, as an adult beginner, no? Siguro kung 20, 25 years old, 30 years old ako, or in my 40s, whatever age, I guess ito yung gagawin ko. No? So, yun yung pag-uusapan natin today. Okay, so number one, ang gagawin natin ay, syempre, adult na ako. So, marami akong responsibilities. Meron ako siguro 1-2 million responsibilities, no? Na kailangan kong gampanan araw-araw. Tapos meron akong passion na violin, no? Na gusto kong matuto. High school pa lang ako, elementary pa lang ako, ganyan. Or nag-lesson na ako dati. Kaso nag-stop ako kasapos life happens. So, tapos ngayon, pamilyado na ako, may work na ako, tapos busy sa work, toxic sa work, toxic. Or ang dami kong responsibilities. Paano ko gagawin? Kasi kahit despite it all, despite ng lahat ng sinabi ko na yun, mga responsibilities ko at nangyayari sa buhay ko, gusto kong matuto mag-violin. Passion ko to. Gusto kong gawin na. Now is the time. This is the year. No? Nagagawin ko na to. Promise ko to sa sarili ko by 2026. Gusto ko na matuto mag-violin or gusto ko nang i-improve, no? O i-take sa next level yung violin ko. So, anong gagawin ko? So, syempre, number one, gagawin natin is yung schedule. Check ko yung schedule ko. Ano bang schedule ko ngayon? Kamusta ba ang schedule ko? Busy, gaano ba ako ka-busy? No? So, anong itsura ng schedule ko sa weekdays? Anong itsura ng schedule ko sa weekends? So, ngayon, pag nakita ko na, okay, meron akong work, pasok ako ng 8 to whatever, 8 to 5, no? Or 9 to ganito, something. Tapos, hindi naman ako nag-commute. For example, work from home ako. So, I think pwede ako mag-start, mag-practice. I think kaya ko ng 15-30 minutes siguro or max 1 hour per day. Kasi syempre meron pa akong family. Baka magluluto pa ako sa gabi ng hapunan namin sa family, whatever. O meron pa akong ginagawa, may gimmick pa. Ginagamit ko ba yung word na gimmick ngayon? So, yeah. Number one, yun nga, yung schedule. Check ko muna yung schedule ko. Anong itsura ng schedule ko. Planuhin ko kung kailan ako pwede kung sakali mag-start na ako na mag-lesson or mag-practice muna, kailan pwede. Siyempre ako, I would advise, kung hindi kaya ng 1 hour, okay lang yun, no? Kung 30 minutes lang yung max na kaya, walang problema. As long as talagang yung 30 minutes na yun, fresh yung utak mo, hindi ka yung parang toxic ka na sa work or whatever. Yung kumbaga, nakaka-focus ka pa. No? Yung talagang maka-maximum focus na kaya mo. For 15, 20, 30 minutes, after a year, ang layo na narating mo. Kung consistent ka lang. No? So, yeah, check mo yung schedule mo, planuhin mo, tignan mo kung kailan ka pwede. No? Siyempre, i-consider mo rin yung time kung kailan ka magle-lesson. Pag nag-lesson ka na, kung weekly ba or bi-weekly or every once a month lang, di ba? Kung kailan yung kaya ng schedule mo. Importante, alam mo kung ano yung schedule mo. No, so, yun yung gagawin ko. Check ko yung schedule ko. So, number 2 ay check your instrument. So, check your instrument. Siyempre, kamusta na yung instrument mo? Or kamusta na yung instrument ko? Kasi ako pala to, no? Kamusta na yung instrument ko? Baka inaamag na to. Baka puro agyo na, di ba? Baka sira na. Baka bumagsak na yung bridge, di ba? Baka kailangan ko ipaayos. Kung kaya kong ayusin, okay din. Pero kung hindi ko kaya, ako hindi man, yung mga basic ako, personally, kaya ko naman yung mga basic, no? Pero syempre, kung kailangan ko na ng professional help, pupunta ako sa professional para ipagawa yung violin kung kailangan. Ngayon, kung kamusta yung bow, syempre, baka wala na, kung pipitsugin lang yung bow ko, baka maganda, bilhin na lang ako ng bago na mas upgraded kahit papano. Currently, ang ginagamit ko ay carbon fiber sa mga gigs na naka-carbon fiber ako na less than 3,000 lang yan, mura lang yan. Mga 2,000 plus, no? Tapos maminsan-minsan yung mas quality na bow ko na wood na per ng buko. Yun, parang ginagamit ko pa rin syempre paminsan-minsan nga para syempre miss ko rin yung tunog nung kahoy. Iba rin yung tunog ng carbon fiber sa kahoy na bow.
No, iba yun. Magkaiba sila. So, ayun nga. So, check ko yung instrument ko, yung case ko, kamusta? May rosin pa ba ako? Kamusta yung strings? Baka putol na. Di ba? Pagbukas ko ng, baka putol na to. Kailangan ko nang magpalit. Yan, mga ganon. So, yun na number 2. Number 3. Ito na yung time na maghahanap na ako ng mentor. So, ang mga violinists, no, na nagtuturo, syempre, ay iba-iba. Iba-iba tayo ng trip. No, iba-iba tayo ng way of doing things. Iba-iba tayo ng views about politics, views about life, views about music, or how we see musicians or co-musicians, for example. Iba-iba rin yan ng ugali, no? So, yeah, I think ang gagawin ko ay maghahanap ako ng mga candidate, no, for me. Ililista ko yan. Ito yung parang okay to, parang ito okay to, okay to. Hindi lang ako maghahanap nung parang, may nakita lang akong nag-advertise ng social media na I'm teaching violin for 120 pesos per hour. Sobrang mura, ganyan. Tapos, mag-enroll na ako. Hindi. Ang gagawin ko, kikilalanin ko yung teacher ko. Na yung gusto kong maging teacher or yung target kong maging teacher kung hindi ko pa siya kilala. So, let's say wala pa akong kilala, no? For example, masyado. Maghahanap ako on social media, tapos kung may kilala ako, yung mga friends ko na violinist, kunwari, pwede ko ring daanin doon. So, sino ba yung teacher mo? Pwede ba ako mag-lesson sa kanya? Ganyan. No? Pero, basically, kikilalanin ko yung tao kasi gusto ko malaman kung meron siyang YouTube channel maganda, mas makikilala ko siya, mapapanood ko kasi yung mga videos niya, ganito siya tumugtog. Sobrang important. Ganito pala yung mga explanations niya sa ganito, or kung nag-rant siya sa buhay. 'Di ba? At least malalaman ko kung match kami. Kasi hindi rin mag-work, no, hindi lahat magma-match kayo. No, syempre iba-iba nga ng ugali, iba-iba ng trip. So, maganda yung hahanapin ko yung nakikita ko trip niya, yung trip ko rin, no? Same kami ng mga interest. Kasi ang dami naman pwedeng magturo, ang dami naman ding magaling na violinist, no? So, mas maganda matuto ka dun sa, at least para sa akin, no? Ito yung gagawin ko, maghanap ako nung trip niya, yung trip ko, no? Nakikita ko magkakasundo kami. Yeah, kasi syempre, working na rin ako. Hindi man ako yung bata na parang wala akong choice. Ito yung pinili nila daddy at mommy na na teacher ko. Baka susunod ako sa kanya. Ganun. Ito, meron na tayong, kumbaga, may choice na tayo. May options na tayo. Mas, di ba, mas controlled na natin yung sitwasyon na gusto na nating pasukin. So yeah, maghahanap na ako ng mentor at ganun yung paraan na gagawin ko. So, nakahanap na tayo ng candidate natin, no? So, nakita na natin, gusto ko to si Sir Mix, kunwari. Kapangalan ko rin, no? Kunwari, kapangalan ko na lang. Gusto ko to si Sir Mix. Nakita ko, ma-chill siya, mabait, masayahin, ganyan. Tapos gusto ko yung tunog niya. Hindi ako yun, yung pretend lang na mix na kapangalan ko na violinist, kunwari, no? Yeah, gusto ko siya tumugtog, ganyan. Ngayon, siyempre, mag-reach out na ako. I'll reach out. Sir, papakilala ako. My name is Michael. Tapos, ito yung sitwasyon ko. Nakita ko kayo yung mga videos ng performances nyo tumugtog, or nakita ko kayo live, or nakita ko yung kung paano kayo mag-teach, ganyan. Gusto ko sana mag-enroll. Ito yung sitwasyon ko. I'm this age. Tapos, ito yung ginagawa ko sa buhay. Tapos, passion ko nga. Alam mo, magpapakilala ako. Tapos, mag-reach out ako kung hopefully okay sa kanyang magtumanggap. Diba, tanggapin ako at gusto niyang magturo, no? Magturo at turuan ako, no? At i-take ako as an apprentice or a student or whatever yung term, no? So yeah, mag-reach out ako. Yun yung number 4. So let's go to number 5. Nandito tayo sa last step na gagawin ko. Ang gagawin ko ay being consistent, consistency, no? So just be consistent. So, nahanap mo na yung teacher mo, be consistent dun sa tinuturo niya, no? Practicein mo faithfully or religiously kung ano man yung mga kailangan mo matutunan, no? Base sa usapan nyo, sa discussions nyo, sa lessons. Tapos, maging consistent ka dun sa kinumit mo na schedule. 'Di ba? So, kung mag-practice ako ng ganitong time, it doesn't have to be very long, 3 hours, hindi na kailangan yun. Siyempre, marami tayong responsibility, millions of responsibilities nga as adults, di ba? So, kahit, I don't know, 10 minutes, 15 minutes, okay na yun. Basta, may nangyari dun sa practice time mo kasi focused ka, no? So, madalas, tayong mga
adulting, no? Tayo mga adults na ay we tend to overcomplicate a lot of things, no? And also overanalyze a lot of things. Minsan na, baka kaya hindi ko pa kinuha, kunyari hindi ko practice ka, baka hindi ko tumakuha kasi may mali akong ginagawa. I mean, usually tama yon, no? Pero sa violin learning kasi, mas kailangan mong turuan yung katawan mo eh. Mas kailangan ng muscle memory. So, minsan hindi mo talaga magawa agad. No, it will take time para yung katawan mo to learn the movements, no? Na-remind ako ulit nito kung gaano katotoo to kasi recently kung naka-follow kayo sa akin, makita mo meron akong pinost na parang joke na video na nagtumutugtog ako sa kabilang side. So, 'di ba as violinist, sa left hand ang pagtugtog ng violin. 'To, 'di ba? Hawak natin. So, tinry ko siya as challenge sa kabila. Sir Ryan. So, alam mo na lahat ng years of knowledge and experience. Nasa utak mo na lahat 'yun eh. Pero since binaliktad mo, ibang kamay na yung gumagana or yung ginagamit mo, hindi na siya sumusunod. So, ganun siya. No? Ang ibig sabihin lang nun eh, kahit alam mo na yung logic, alam mo na yung kailangan mong practicein, alam mo na yung sound na gusto mo i-produce, for example. Kailangan ng kamay mong matutunan yon at it will take a very, very long time, no? Kaya kailangan talaga ng patience and a lot of dedication dito sa craft na to kasi mahirap talaga siya, no? It's very, very hard. Violin is very, very hard. Kumbaga, wag mong i-overcomplicate, wag mong i-overanalyze, no? So, kung ano yung tinuro sa yung teacher mo, kunwari ito yung exercise na gagawin mo dyan. So, ito yung goal mong mangyari, di ba? Pag-uusapan nyo yun. Kung ano yung exercise, ano yung goal nyo para sa exercise na yun. Alam mo na yung gagawin mo. So, sa practice session mo, yun lang. Stick. Be faithful. Kumbaga, understand na kailangan nga talaga ng katawan natin ng maraming repetition para masumunod yung daliri at alam niya kung ano yung gagawin niya next time hanggang sa maging parang walking na lang siya na hindi mo na iniisip. Automatic na lang. Alright, so yun ang aking 5 steps no, na gagawin ko if I were to start over, no, kung naging noob ulit ako, beginner ulit ako, no, level 1 ulit ako na wala akong idea. Pero I'm sure yun yung gagawin ko ulit para mas gumaling ako, mag-level up ako sa aking violin playing as soon as I can, no, or as soon as possible. So, number 1, quick recap, I check my schedule. No? So, ano ba yung schedule ko? Kailan ba ako pwede mag-lesson? Kailan ba ako makakapag-practice in a week? Ilang beses? Ilang minutes? Diba? Pag clear na yon, number 2, check my instrument. Meron pa ba akong instrument? Baka wala na akong instrument. Baka wala akong magamit. Kailangan ko bumili ulit. Kailangan ko magpalit ng strings. Diba? Number 3, mag-scout na ng potential mentor. So, syempre, hindi lang to basta-basta may nakita ako mura dyan sa online tapos lesson ako sa kanya 100 pesos lang daw per lesson or 50 pesos na per lesson, no, online lesson, ganyan. So, hindi ganoon, kikilalanin ko yung teacher, sino ba siya, paano siya tumugtog, gusto ko bang ganun din yung tugtog ko, gusto ko ba yung style niya, di ba, gusto ko ba yung mga views niya sa buhay kasi may mga, di ba, iba-iba tayo ng mga views lahat, so syempre kailangan match tayo as ako yung student and then yung teacher kasi well yun, I learned that from experience also. Tapos after that, contact, no, take action, contact the teacher, enroll, kausapin, magpakilala, di ba? Number 5, last nga na step natin is syempre kailangan kong maging consistent dun sa commitment ko. O mag-commit ako na mag-practice ako ng ganito, I'll do my best to be consistent. Syempre, hindi perfect, no? Syempre, marami tayong ginagawa sa buhay. Minsan, baka may meeting bigla at that time. Or baka may kailangan tayong gawin, baka kailangan tayong lumabas, may kailangan tayong bilhin. Okay lang yon as long as you, alam mo, I'll try or you try your best to be consistent, no? Kasi nga, meron tayong goal. Walang mangyayari kung hindi tayo magiging consistent. Babalik na naman tayo sa cycle, no? Laging cycle lang yan na laging hindi natutupad yung dream mo or yung dream ko na maging violinist, or hindi ko naman, ako personally, hindi ko naman dream maging superstar or maging soloist, no? I think hindi naman yun gusto ko. Basta ang goal ko lang is matugtog ko yung mga gusto kong tugtugin, maging masaya ako dun sa tunog ko, sa interpretation ko, maging, alam mo yun, madali lang sa akin yung ginagawa ko, maging happy ako
more music, happy music lang. Hindi yung parang serious na parang ito yung gagawin ko, wala. Hindi ako ganun eh. Mas more on relax lang. So anyway, I'm very excited to share to you na early this year nag-decide na ako mag-start, and I'll be able to take on students this time. No, kasi nung mga nakaraan taon na busy ako sa iba-ibang bagay. Pero ngayon, pwede na ulit, no? Earlier this year, nag-decide nga ako na medyo i-lessen yung mga gigs sa labas, tapos mas more on gusto ko na sa bahay lang. No, medyo taong bahay ako, may masaya na ako ng nagi-games lang, spending time with the family, nanonood ng anime. Hindi ako masyado malabas eh. Mas gusto ko na sa bahay lang ako. So dahil nga doon, mas marami tayong time ngayon to do what's more important. No? So if you want me to be your mentor, I can teach you for a year. No? Yun yung program natin. Meron tayong 1 year. Tapos kung natapos mo yun, gusto mo pa ulit, pwede ulit, no? Gawin natin yun. Marami tayong students na gano'n na ginagawa, nag-re-enroll. So, yeah, kung gusto nyo ako maging teacher, message nyo ako. I will, or syempre, leave my details on the description below para makontak nyo ako. Iwan ko doon yung kung paano nyo ako kontakin sa Mix Kasal Facebook. Yeah, andyan yung link. Alright, so kung meron kayong natutunan sa video na to today, please like and subscribe. It helps the channel out. And yeah, I guess I'll see you on the next one, guys. Cheers!